Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi nga marami akong nababasa sa mga group ng mga butcher na may mga fake butcher daw at saka yung parang mga professional butcher. Para sa akin naman mga kabutcher, yung mga butcher dyan ng mga professional at saka yung mga fake butcher lang na gusto mag-apply dito sa ibang bansa, kahit saan karating ng bansa mga kabutcher, meron tayong sinasabing kailangan mag-training ka muna para matutunan mo agad yung mga trabaho dito, lalo na pag mag-apply kayo sa ibang bansa mga kabutcher. Para naman sa akin yung mga fake butcher na sinasabi ng mga professional butcher, mga magaling na dyan sa Pilipinas, ang pag-a-apply mga kabutcher ay ang lakasan ng loob, hindi yung pagalingan. Yan lang magiging payo ko sa inyo, lalo na sa mga professional butcher dyan sa Pilipinas. Kailangan malakas ang loob nyo, yun ang mapapayo ko sa inyo. Kasi nga, yung trabaho nyo dyan sa Pilipinas, tsaka pagdating nyo dito sa ibang bansa, mangangapa pa rin kayo. Marunong lang kayo umahok ng kutsi, marunong kayo magpatama sa mga parts ng, for example, baka or tupa. Lalo na nga dyan sa Pilipinas, walang tupa. Walang ano na kinakatay, by parts talaga. Mahirapan kayo pagdating nyo din dito mga butcher. Pero alam ko yung mga professional butcher, mas mabilis kayo matuto kaysa sa mga fake butcher. Yung mga fake butcher naman na sinasabi nila yung mga ano na, for example, galing sila sa mga hotel, marunong sila maghiwa-hiwa ng mga ano. Pero malalakas yung mga loob nila mag-apply bilang isang butcher dito sa ibang bansa. Yan, saludo ako sa inyo mga kabutcher. Kasi nga, yun talagang priority natin eh. Kailangan malakas ang loob nyo kahit hindi nyo kabisado yung pagiging butcher talaga. Pero meron kayong lakas ng loob para makapag-apply. Walang problema yan mga kabutcher. Tuloy nyo yan. Huwag kayong magpapadala dyan sa mga sinasabi ng mga professional butcher na ba't ganun, mabilis silang makano. Siyempre, malakas ang loob nila. Kaya payo ko rin sa mga professional butcher. Porque magaling na kayo dyan sa Pilipinas, mag-debone, mag-bypass ng mga baboy. Eh, hindi pa sapat yan mga kabutcher. Marami pa yung pagdadaanan kasi nga sa agency pa lang sa Pilipinas. Nandyan yung IELTS, nandyan yung mga, lalo na pag mag-apply kayo ng Europe. Ako, dami yung kailangan kunin ipasa mga kabutcher. Eh, paano kung hindi kayo pumasa sa, for example, sa medical? Magaling nga lang kayo mag-iwa ng mga baka at saka mga baboy dyan. Yun. Hindi kayo pumasa sa IELTS. Yun. Yan ang mga kahinaan nyo dyan, mga professional butcher. Kaya, saludo rin ako sa mga fake butcher na malalakas ang loob. Pagdating dito sa ibang bansa, pinapatunayan nila na mga fast learner talaga yung mga Pilipino kahit hindi nila kabisado yung trabaho. Basta, pursigido kayo. Kaya nandyan nyo yung sipag at syaga. Tsaka yung never give up tayo sa pag-a-apply mga kabutcher, lalo na dito sa kahit saan bansa tayo, sa Middle East man o sa Europe. Yun lang mapapayo ko sa inyo, tuloy-tuloy nyo lang pangarap nyo. Tsaka sana yung mga kapabutcher, magtulungan na lang tayo, huwag natin sirahin. Kung anong nakikita natin, di sila marunong mag-iwa, huwag tayo mambas, hayaan lang natin sila hanggang matuto sila. Kaya sabi pa nga, pag gusto mong matuto isang bagay, napakabilis lang mapag-aralan mga kabutcher. Kaya tingnan nyo itong ginagawa ko mga kabutcher. Hindi ako masyadong sanay dito sa trabaho na to kasi nga, murin tupa ako dito mga pag naka day off lang yung gumagawa nito, ako yung pinapag ano dito ng ano. Pero at least experience na rin to pagdating sa kung sasaling mapunta ko sa ibang bansa rin o kaya dyan sa Pilipinas, marunong na ako magtastas ng baka, marunong magtastas ng tupa. Nakalimutan ko na nga mag-iwa-iwa ng baboy dyan sa Pilipinas pag umuwi ako dyan eh. Kaya itong pinapakita kong video rin habang mayroon akong binibigay sa inyo ng mga payo na sana magtulungan lang mga kabutcher yan. Ganito lang kayo magtrabaho mga kabutcher. Ganyan lang kayo magbulis. Kaya nandito na lang.